Hello everyone! Gaano nga ba posible magkaroon ng social media content sa loob lamang ng isang linggo and buong 1 year mo is already planned out for you? So ngayon guys ay ituturo sa inyo ang isang strategy na kung saan ginagawa ko at ginagawa din ng aking mga clients kung paano nga ba magkaroon ng social media contents even though first time mo, di kaya hindi mo pa alam yung ginagawa mo, hindi mo alam kung anong ipopost mo, hindi ka marunong magsalita sa camera or di kaya nawawalan ka lagi ng ideas. So ngayon guys i-share ko sa inyo yung strategy na ginagawa ko as well of my clients para magkaroon ng already planned out na contents. So unang-una dito guys is kailangan mayroon kang target. So ano nga ba ibig sabihin ng target? Siyempre kailangan guys matarget mo yung audience mo. Una guys, kapag hindi mo alam yung audience mo, hindi mo alam kung kanino ka nagsasalita, kung hindi mo alam kung para kanino nga ba yung message mo, malamang hindi din klaro yung message mo para sa kanila. So kailangan guys malaman natin kung sino nga ba yung mga target audience mo na kung saan parang hindi ka nagsasalita sa lahat. Kasi guys, if you are targeting everyone, you are targeting no one. So kung tina-target mo lahat, ibig sabihin, ang magiging message mo hindi siya focus sa isang certain of people lang. So kailangan nakafocus siya sa certain of people kasi once na nakafocus siya doon sa certain of people, mas powerful yung message mo sa kanila. So ngayon guys, kailangan mo malaman na conversation is already happening. May mga tao na talaga na pinag-uusapan nila itong bagay na to. So ngayon, paano nga ba mag-enter doon sa conversation nila? Yung tipong rather than ikaw yung lalapit sa kanila, sila na yung lalapit sa'yo. Okay? So which bring us into optimize. Paano mo nga ba ma-optimize yung mga posts mo from YouTube, Facebook, Instagram na kung saan naka-optimize from titles, angles, or di kaya na messaging mo para sa mga audience mo. Ngayon guys, tandaan mo lagi na may mga tao na successful na kung saan there are already proven messaging, proven hooks, angles from hashtags. So, ang kailangan mo lang gawin is paano mo nga ba ma-optimize yun dyan sa platform mo from Facebook, YouTube, Instagram o kung ano man yung platform mo dyan. So, paano mo nga ba ma-optimize yung mga posts mo na yun? Kung na-optimize mo yung mga posts mo, syempre magiging engaging siya, magiging funny siya, mas magugustuhan siya ng mga tao at magiging shareable siya. So yan yung tinatawag nating optimize. Kailangan ma-optimize mo yung contents mo into different platforms na kung saan magpo-post ka lang ng isang beses and pwede mo siya ma-repurpose sa iba't ibang platforms. Pangatlo dito guys is automate. Ngayon guys, dito sa automate na to, paano mo nga ba ma-automate yung process na kung saan mayroon ka ng 366 days of contents na hindi mo na kailangan mag-isip na, example, pagkagising mo na Sunday morning, ano kaya ipopost ko ngayon? diba? So, kasi nga wala kang plan or wala kang system na sinusunod. Ngayon guys, yun yung ginawa ko para sa inyo na kung saan yung buong 366 days mo is already planned out for you. Ako na yung nag-isip ng mga content ideas. Sobrang dami ko nang na-post. So, doon ko natutunan yung cycle na kailangan nandoon siya sa loob ng mga post mo. Akala ng iba, grabe naman si Eric, palagi siya nagpo-post ng ganito. Halos everyday siya nagpo-post ng mga content. So actually, ang hindi nalalaman ng iba is yung mga post na yon, ginawa ko lang siya ng isang buong linggo and buong 1 year ko is already planned out na for me. So paano mo nga ba ma-automate yung contents mo na kung saan ka-streamline na siya into process and yung process na yun, siya na ang bahala para ma-automate yung mga post mo na kung saan kahit natutulog ka may nagpo-post sa'yo, kahit kumakain ka may nagpo-post sa'yo, and ang good news lang doon, hindi niya kino-consume yung oras mo. Kaya nga tayo nagnegosyo, hindi para maging empleyado. Kaya nga tayo naging negosyo para maging business owner, hindi para maging business operator. Kasi kung naging business operator ka lang din naman, kung ikaw lang din yung nag-work sa business mo, so ang dating nun parang naging empleyado ka din. So ngayon, paano mo nga ba ma-automate yung process na ginagawa mo, okay? And yung last dito guys is pitch. Pansin mo guys, sobrang daming marketers ngayon na ang ginagawa nila, since businessman nga sila, businesswoman, ang nangyayari, araw-araw na sila nagbebenta, and since araw-araw sila nagbebenta, araw-araw sila nagpo-post sa mga products nila, ang nangyayari is hindi na nagugustuhan ng mga followers nila ang mga posts nila. It's because puro products na lang. So ito naman si Jan, product na naman, mamaya product na naman. So nangyari yun, naboboring yung audience. So kailangan mo malaman kung kailan nga ba yung tamang pag-pitch ng products, and sa pagbebenta ng products hindi mo kailangan na manually. So paano nga din ba magbenta nang hindi nagbebenta? Yung tipo hindi nagbukang desperadong marketer na ibigin mo na yung product mo. diba? Ngayon, dito mo malalaman kung paano mo nga ba ma-pitch yung products sa mga audience mo, kung ano nga ba yung tamang angles, messaging, and syempre, paano nga ba magbenta ng hindi literal na nagbebenta. Kasi guys, sobrang dami din dyan na sobrang dami nga nilang followers, sobrang daming likes nila, kaso nga lang, hindi sila marunong mag-monetize. So, don't be a broke influencer na sobrang daming likes, followers, kaso nga lang, hindi sila marunong i-monetize ang kanilang mga likes, comments, and shares. So, dahil dito guys, dito na buo yung tinatawag nating social media project na kung saan ito ang makukuha mo. Una is 366 days of content ideas. So, ako nang nag-isip ng
lang kung anong content ideas ang ipopost mo within 1 year na kung saan it is already made out for you. Ang kailangan mo lang gawin is ibagay mo siya sa business mo. Example, ikaw ay isang YouTuber or di kaya ikaw ay isang food vlogger or di kaya ikaw ay isang network marketer. So, ibagay mo siya dyan sa business mo. So binigay ko na sa yung mga ideas and kailangan mo lang iswak out or ibagay dyan sa industry mo. Okay? And ang next na makukuha mo dito guys is yung 47 exclusive and easy to create post ideas na kung saan nag-compile ako ng 47 na mga top post ideas na ginagawa ko and syempre ginagawa din ng mga successful na tao. Kinompile ko yon para at least makita mo kung paano nga ba mag-construct ng isang engaging na post na nagugustuhan ng mga tao and syempre pwede mo yung gayahin. Okay? Next dito guys, makakuha ka din ng 52 question posts na it is already completed para sa'yo. And ang good news nun, pwede mo pa ma-customize yung posts na yon. Na kung saan pwede mo ilagay yung mukha mo doon or di kaya palitan mo yung mga color schemes na akma dyan sa business mo or dyan sa brand na meron ka. Next ito guys is yung 52 one-click editable quotes na kung saan meron ka mga quotes na it is already done for you na din, pero ang good news nun, pwede mo pa siya i-edit. Pwede mo din siya ibagay dyan sa brand na meron ka. So hindi mo na kailangan mag-isip ano kayong kailangan kong i-post ngayon, di kaya ano kaya yung kailangan kong captions dito. It is already done for you na yung mga quotes na yon. Next na makukuha mo dito is yung different holidays dito sa Philippines at syempre kung saan mang bansa ka from US o di kaya Australia kung saan ka man ngayon, magbibigay din ako doon ng mga list of holidays para at least maging ready ka pag may mga padating na holiday para hindi ka mag-react na ala Christmas na pala ngayon, parang ganon, di ba? So para at least ma-ready mo yung mga social media campaigns mo or social media posts. And ang good news dun, ready ko na din ang mga pictures or videos na pwede mo siya ma-edit sa Canva na kung saan sa Canva may bayad yung mga pictures and videos na yun pero ibibigay ko sa'yo for free na. Okay? Next ito guys is yung tools and guides para ma-maximize mo ang paggamit ng social media project content calendar na to para mag-guide kita paano nga ba gamitin ang itong project na to. Okay? And syempre makakasama ka din dito guys sa newly Facebook group natin. For me, priceless yun kasi nga naniniwala ako na mas malakas ang positive environment kaysa doon sa willpower mo. Kasi kahit gaano ka pa ka-willing na simulan ang business or di kaya gawin ang negosyo, iba pa din pag nasa loob ka ng isang environment kung saan lahat ng tao positive, kung saan lahat ng tao is same goal nang nasa sayo. So yun, bago yun, hindi ko pa, kumbaga bagong gawa ko yun. So siguro, hindi pa masyadong ganun kadami yung mga tao doon. Para at least kayo muna yung makapag-maximize ng group na yun. And syempre, makakapagbigay din ako sa inyo ng mga tips and tricks doon sa loob ng group na yon. Okay? So ngayon guys, I'm inviting you na i-click mo yung link dyan sa baba ng video na to and syempre magkakaroon ka din ng mas madaming bonuses kapag nakuha mo na ang itong content calendar na to. Okay? So that's all guys. Dito mo matutunan kung paano nga ba mag-target, optimize, automate, and pitch ng ating mga contents. And ang good news pa dito guys, mayroon tayong risk-free guarantee na kung saan sa loob ng 30 days, gawin mo lahat ng ituturo ko sa'yo, i-download mo lahat ng templates, lahat ng mga makukuha mo, pero kung sa tingin mo hindi siya one of the best trainings na natutunan mo, ibabalik ko lahat ng binayad mo and hindi mo na kailangan ibalik lahat ng mga dinownload mo. Okay? So ito yung tinatawag kong I crack my head guarantee na kung saan it is risk-free at the end. So click the link below to start posting your content ideas. See you there.